balot. Balot sa puti. Ako'y di ka naging sapat. Pati mo sinabi noong napalang ako ang kailangan. Pero di Yan, good morning sa inyong lahat mga kauragon. Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Isang napansin nyo ngayon, medyo masama ang panahon dahil may bagyo tayo. So, i-update ko lang kayo sa ating ginagawa ditong project, sa Matakon project dito sa eskwelahan ng mga madre. So, naipakita ko sa inyong lahat yung ibang gawain dito. Pero yung iba hindi ko sa inyo naipakita dahil sa nabisi tayo. Ngayon, update ko ulit kayo. Ito na yung ating natapusan ng ating mga kasamaan. So dati yung nakiklearing pa lang, na tanggal pa lang ng mga tambak na buhangin na lupa, doon pa lang. Yung mga nakarang video natin, marami pang tambak. So ngayon ito na yung itsura nya. Natanggalan natin yung mga tambak ditong lupa sa loob ng ating site na ginagawaan. So kung napapansin nyo, napatag na natin. Ito na lang yung nagiging tambak niya. Ito na lang na area na to. Yan. So dito. So pansinin nyo, halos naging okay na lahat. Nakapag-beam na tayo. At tatanggalan natin yung ibang tambak. Yan. So ito na lang yung ating tambak. Nadadalhin natin dun sa dulo na yon. Pinakadulo na yon. Pero ditong area na to, na-clearing na natin. Naging maayos na. Kaso natatagalan tayo dahil sa madalas umulan. Kaya di tayo nakakapag-video dahil alam niyo naman pag maulan di pwede maghawak ng cellphone dahil yung cellphone natin ay hindi pwedeng mabasa. So ayan, nakapag na tayo dito, nakapag buhos na ng mga biga. Okay na yung ating mga biga, na clear na lahat. Yung tira dati nung nakaram video ko, yung day 14, di pa yan nabubuhusan. Ngayon nabuhusan na. Yan, clear na. At marami pa ditong tambak dati. Ngayon, ito na lang. Yan na lang yung tambak natin, dalawang tambak na lang. So, ngayong araw na to ay makiklear na natin yan. So, yung pag-layout natin ng poste ng forma, ito pa lang yung ipakita ko sa inyo nung una. Tapos yung dulo. Pero yung itong nakabusan na to, di ko sa inyo napakita dahil nabisi tayo. Yan, ito na yung itsura. So, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano itsura na nung ating nagawa. So dito nakapagtayo na tayo ng poste. Ayan. Ito na yung ating mga poste. Ayan, nakapagbuhos tayo ng yun sa dulo na yun, nabuhusan na yun. Itong ilera na to nabuhusan na. Tapos yan, nabuhusan na to. Bali ang wala na lang buhos ngayon, yung isa na yun. Tapos yun dito, yan kasi kalalagay pa lang yan. Tapos yan. Tapos to. Tapos yan pa lang hindi nabubusan sa ngayon dahil i-align pa natin yan dahil napansin nyo wala pa mga paha o sinturon na tinatawag na tulad nun. So dito pansin nyo ito, wala itong abang na bakal na 10mm para sa asintada natin dahil ito yung magiging hallway to. Magkakaroon dyan ng clinic banda, kaya ito ay hallway, walang abang na bakal. So dito sa likod, ito lang yung abang nya. Kasi magiging open tong lahat. Dito lang dito lang yung ating asintada. Mababa lang kasi open yan lahat. So yan, nakapagbuhos tayo. So dito walang abang kasi ito diretso, hallway yan. So dito lang may abang. Yan, may mga abang tayo dyan. So nagpako na kami. Kasi nabuhusan na yan, ipinako na lang para maging tuwid tong ating ginagawa. Yan. Bali na sa hulog na yan, tinulog na kasi nakapag-brace na. Dagdag pa yan. Mamaya lang dadagdagan pa yan ng mga brace para maging katulad nun. So ganyan mo na inabang, pero sa taas magkakaroon pa yan ng brace papunta dito para di tayo gumagalaw. Tapos dyan para di gumagalaw. So ayan na yung ating nagawa. So naka na tayong poste. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 7 na tayong poste na buhusan. So yun na lang. Ito. Yun lang bubuhusan natin. Yan. So tulad pa rin ng dati, yung ibang kasama natin, yung lupa doon, mga nakaakat na lupa na yan, dinadala yan dito. Yan, kasi dyan ang laki pa ng tatambakan. Mga 1 linggo pang tambakan yan, kaya kasi magmamahal na araw, mapaposmod muna tayo, kaya mga 2 linggo pa yan, tambakan yan. So dito nakabang na rin kami para sa nagpoporma. Kasi inabangan ko na sila ng mga nagpoporma ng poste. Nagpalagay na ako ng tulad ng sinabi ko. Ito yung magiging guide nila para sa finish. Para huhulugan na lang nila yan, dito lang sila kukuha ng hulog sa poste nila, mga pamporma. Ang laki niyan, sa di pa nakakaalam, 30 by 45 yung ating finish. So yan na. So dito nakapagporma na. So pansinin nyo hanggang dun, yun na lang kunti ang ating tatanggalin na lupa. So maulan kasi yan, pansinin nyo. Tayo pang tubig kasi may bagyo daw ngayon. Kaya nagsaglit lang muna ako na ipakita sa inyo kung ano na ditong kaganapan. So dito nagkaroon din tayo dito ng brace na yan. Konektado na siya. Konektado na yan lahat. Ayan, konektado na yan lahat para di na gumalaw. Kumbaga ito, nakasupport na yan. Yung support na lang natin yung papunta doon, papunta dito. Kailangan may mga brace para di bumuga. So bit-bit ko na lang makuragan itong aking chinilas kasi maputik talaga, di kaya yung ating chinilas panlaban sa putikan. So dito makurago na yan. Napansin nyo yan may mga abang na tayo ng poste. Para sa poste natin yan, nakabang na tayo dyan. Para lahat na yan nakabang na. Kumbaga salpak na lang sila ng salpak ng forma. Tayo naman kabit ng stopper para hindi na sila mawala kapag naglagay sila ng ng mga forma. Lahat na yan nilagyan ko na ng mga stopper sa poste. So dumarating pa lang yung ibang kasama natin dito sa trabaho yan. Ayan na sila. Kasi umaga pa lang inagahan ko dahil baka mabisi naman tayo, di tayo makapag-video. Kaya gusto kong may pakita sa inyo kung anong kaganapan na dito. So ayan na yung itsura niya. Yan. Kunti na lang. Tapos magpo-flooring na lang, mga ilang linggo na lang to, flooring na tayo. Ayan. So tuloy-tuloy pa rin mga kuragon yung ating pagpuporma dito. Para yung nag-akot naman ito, tuloy-tuloy din. Para maging okay na lahat dito at ma-flooring na. Kasi pag tulad nito, pag na-chimpo na ulan, di tayo makapag-focus ng trabaho kasi maputik. Mas maganda sa nito, na-flooringan na muna yung una kaso ayaw pa nung ating mga kasama na madre na pagbuhusin ng flooring. Gusto nila poste muna unahin. Kaya syempre sunodin natin yon. So ayan. Pero madali na itong flooringan. Ano yun dun? Nagadik. Ano ba naman rin ito? Para iwan gamitin. Ayan. Balot. Balot sa puti. So hanggang dyan na lang muna mga kuragon na aking papakita sa inyo. I-update ko lagi kayo dito sa aking ginagawa kung ano na magiging itsura nito para mapanood nyo kung anong kalalabasan ng ating ginagawa dito. So maraming salamat sa nagsusuporta sa atin dyan. Sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Sa mga nanonood sa akin, maraming salamat sa inyo. Thank you.